Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng shrimp lomi. Ang eksaktong measurement nito ay makikita sa description box. First, we need to cut these vegetables. Beat the eggs and set this aside. Then, kailangan natin balatan ng shrimp, paghiwalayin ang ulo nito at ang meat. Maglagay tayo dito ng tubig, salt, and pepper. Bring this to boil. Basically, tayo ngayon ay gumagawa ng shrimp broth. Pipiin ito ng bahagya. Then turn off your stove. In another pan, preheat the oil. Igisa ang garlic at onion. Pag nagtranslucent na ang onion, ilagay na natin ang carrot. Add the shrimp. At kapag nag-change na ang kulay nito, ilagay na natin ang squidball. Lutuin ito for 1 minute, then ilagay na natin ang shrimp broth. At para mas lumasa pa ang ating shrimp flavor, mag-add tayo dito ng shrimp cubes. Toyo. Pag kumulo na ito, ilagay na natin ang ating homemade egg noodles. At kung gusto niyo mapanood kung paano gumawa ng homemade egg noodles, please click the link in description box. At kung ito ay gagamitin nyo sa paggawa ng shrimp lomi, hindi nyo nakakailanganin pa na mag-add ng cornstarch and water. At para hindi magdikit-dikit ang ating noodles, gumamit tayo ng tinidor ng panghalo nito. Pakuluan natin ito for another 5 minutes. Turn off your stove, then ilagay natin dito ang egg. Haluin natin ito gently hanggang sa maluto na ang egg. And now it's done! Our shrimp lomi. At dito sa It's More Fun in the Kitchen, marami na rin tayo nagawang noodles or pasta recipes. And if you want to watch these videos, please click the link in the description box.